Manibalang pa lamang po sa kasalukuyan. Ngunit uh, makikita natin na napakaganda ng pamumunga ng ating uh, RC402 sapagkat ah, uh, ang uhay nito ay uh, nakayuko. Ibig sabihin ay mabigat po. Ibig sabihin ay napakaganda o mabigat ang butil ng ating RC402. Hello po mga sulibay uh, Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat Magandang uh, umaga na malapit na pong magtanghali sapagkat ngayon ay ganap ng impunto alas 11 impunto 11 o'clock <laughs> Well mga sulibay, nandito po tayo sa gitna ng ating uh, bukirin at uh, kami po napasugod na mag asawa dito Upang uh, aming uh, tignan itong aming uh, palayan Ito pong nakikita ninyo ay ang uh, RC-402 Na marapit, malapit na pong i-harvest Sa kasalukuyan po ang dahilan kaya kami napasugod dito Ay upang tignan kung ito po ay pwede ng schedule para i-harvest So aking nakikita sa ngayon ay uh, March 6 So, pwede na po ito ng March 12 or March uh, 13. Kaya, matatantya natin na ito ay uh, katamtaman na ang uh, hinog. Manibalang pa lamang po sa kasalukuyan. Ngunit, uh, Makikita natin na napakaganda ng pamumunga ng ating RC402 sapagkat uh, ang uhay nito ay uh, nakayuko. Ibig sabihin ay mabigat po. Ibig sabihin ay napakaganda o mabigat ang butil ng ating RC402. Uh, hindi pa rin po naiwasan no, hindi tumubo pa rin muli yung ating uh, pinagapas noon bago pa lang namunga itong ating palay ay tumubo muli yung mga tigotiguhan. Pero okay lang. At least uh, nakapamunga na ang ating palay. Ayan. Halos lahat po. Oh, talagang natadtad kami ng uh, tiguhan dito sa ating uh, palayan. Ano? Hanggang doon sa may bahagi doon. Dito na lamang po ang uh, natitira. Ang aming palayan na lamang. Sa may bahagi doon, sa may medyo malayo-layo ay aming karatig bukid ay halos kasabayan lang din po namin. Sa may banda rito, ay uh, banderon. ika nga ay nakapag uh, harvest na po sila so napaalalayan po natin ito na esprehan kagad ka ng uh, insecticide pesticide upang uh, hindi po uh, lipatan ng mga mapanirang kulisa po nung, lalo lalo na po yung atang yan na sumisipsip sa malagatas na butil ng palay so ngayon nakasurvive po ito at uh, maganda ta At, uh, ating uh, tantsa po ay pwedeng-pwede na po ito eh uh, harvest pagdating ng uh, isang linggo o mahigit sabi natin isang linggo opo pwedeng-pwede na so sa tantsa ko ay kukuha tayo ng schedule na 13 or 12 kung available po ang harvester o yung reaper ayan po ang uh, for inuulit ko po mga sulibay at dito naman sa tabi ayan po ang RC 322 at kasalukuyan uh, kasalukoy na rin pong uh, nakayuko kahit po uh, madabo nung araw uh, ilang uh, linggo tayo nagpalinis dito ano? ginapas yung pong uh, mga tigutiguhan eto at uh, tumubo muli yung mga trigo So okay lang. At uh, at least ang pamumunga ng ating palay ay napakaganda. Basta po ang palatandaan na baganda ang butil ng ating palay ay yung pong yumuyo po na. Ibig sabihin ay mabigat ang uh, butil o may laman ang butil ng ating palay. Uh, so, makakabawi tayo. Nalaglag po ang inyong lingkod sa, pulap, sa pilapil. Ayan. Okay lang. Ganyan talaga dito sa bukid. Hindi ka sanay maglagad sa pilapil. Ikaw ay madidisasya. Oh my God. <laughs> uh, ito po ang uh, napakasarap pagmasdan napakasarap tignan, napakasarap sa pakiramdam kapag nakikita mo ang yung palay ay namunga ng masagana ayan po RC402 thank you, thank you sa inyong pamumunga napakaganda talaga Yoko, uh, yuko, makikita natin ang pamumunga ng palay kahit may mansa, oh, nakayuko po talaga oh. Oh, hindi, ang RC402 po mga sulibay, hindi siya siksik -sik kung mamunga, medyo madalang pero napakadami naman ng kanyang panakels ayan napakarami itong palay-palay uh, o tigo tiguhan ito naman po, itong katabi yung bahagi rito mga sulibayan ito ay nirepair, sabi ko nga noon nirepair na isinabog, na isolate ang nilagay namin dito bilang alternatibo ay ang triple 2. So nakahabol po. Nakahabol ang ating uh, pinag-repair o sinabog na triple 2 variety. So pwede po siyang sumabay iantay doon sa isolate variety natin. Samantalang itong ating triple uh, 2 uh, 402 variety, mga sulibay sulib ay uh, ayos na ayos na po ang ang pamumunga. Ayan po oh ayan ang triple 2 hindi lugi kung mamunga ang triple 2 well tuloy tayo dito sa may bandang ibaba at upang tingnan natin ang kaagandahan ng ating SL8 mga kasulibay ayan po nagkumpisa ng yumuko ibig sabihin ayos na ang bunga eh ang naging complaint ko lamang po dito, mga Sulibay, bukod doon sa madalang ang tumubo noon, ay uh, nakita naman natin na talagang mahirap mag-alaga ng palay. So ang uh, after na tumubo po sila at uh, ito pa ay nagbubuntis na ang ating isolate uh, variety ay biglang naglabasan po itong ating uh, damong ligaw. Na hindi po talaga maiwasan kahit anong pamuksa ko ng pamuksang damo, ay mayroon pa rin nakalusot. So, ito po mga sulibay, no? Ayan. Napakaganda. Ayan. Ang SL8 variety po natin, mga kasulibay, dito sa Edgar's Farm. Ayan. walang problema sa pagbunga walang problema sa pumunga ng ating uh, palay dito sa ating bukrin inaulit ko at paulit ulit kong nababanggit yung pong trigo-triguhan makapal rin ang tumubo ito ang ating paghahandaan na puksain para sa susunod na taniman sa main crop anyway susundan po natin si Mrs. Mga Sulibay hanggang doon sa maduluhan uh, nauna na siya para ikutin itong ating uh, pala yan so, eto napakahirap na wow ha, yun po ang tinawiran ko medyo na naninimbang inimbang po tayo tinatantya o, may bahagi po na madalang talaga ayan oh. eto talagang kukunti ang tumubo noon pero mga ila ilang bahagi lamang po yan mga kasulibay. At kung makikita nyo naman, dito sa video, itong bahagi dito. Ayan, ang ganda ng SL8 natin mga kasulibay. Yung pamumunga nya. O, oh, eto. Ayan. Pero napansin ko na may mga lumipad po na kalaban. Ito, yung sa may dulo. Ayan po ang atang niya, mga kasulibay. So, ipa-sprayan pa rin po natin ito muli para napuksa. Pero kung ganitong yumuko na ang ating palay ay uh, medyo nakakasiguro na rin tayo. Pero mayroon pa rin pong manibalang upang hindi masayang naman yung mga uhay na tumubo o lumabas na na medyo nahulay ng kunti dito sa mga manibalang na ay ispren po natin ipa-isprayan natin ng uh, pesticide ayun po layo ni misis nando sa may dulo ah hindi kalagitnaan pa pala sadyang uh, maluwak-lawak lang po itong ating taniman pero mas mainam po po sana kung mas siksik itong ating tanim hindi madalang mas marami tayong maaani So, kanina po mga sulibay habang binibidyo ko yung 402, nandun po ako sa may bahagi doon. Yun, dyan. Dyan sa may bahagi roon. Uh, ngayon medyo malayo-layo na itong ating uh, nalakad, itong ating narating. So, okay, at naipakita ko po sa inyo itong update ng ating uh, palayan dito sa ating farm. Itong katabi natin mga sulibay Mukhang araw na lang inaantay at mag-harvest na rin sila Ayan o yellowish na na Medyo Medyo madalang ng konti pero malinis Ang kanilang Bukid Ang kanilang uh, Ang butil ng kanilang palay Dito medyo Late pa rin po ito mga sulibay Hindi natin maisasabay na i-harvest uh, Pagkat uh, ngayon pa lamang po uh, ko ang uh, uh uhay nito at yung iba mayroon pang bahagyang bulaklak ayan no? oh ito po kasi yung nirepair uh, ni repair natin na dating isolate. late naikot po natin itong uh, ating uh, bukirin at uh, puro butil ng pala yung ating nakikita Uh, ito, SL8 na po ito, mga sulibay. Ayun. Iba talaga kung mamunga uh, hybrid, no? Marami. Madumum, madabuman. Eh, basta't nakalabas itong ating uh, palay. Anyway, mga sulibay, maraming maraming salamat po muli sa inyong pagtunghay ha, sa aking video. At kung bago pa lamang po kayo, sa akin channel o napapadaan dito sa akin channel ay subscribe na po kayo at uh, huwag pong kalimutan na pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa bawat video na aking upload maraming maraming salamat po mga sulibay hanggang sa muli God bless and mabuhay thank you